Mga S-Friend, tampok sa ating Urbex PH episode ngayon ang isang abandoned restaurant. Actually mga S-Friend, itong restaurant na ito ay dinadaan-daanan lamang namin ito kapag galing kami ng Baguio So, along the highway lamang siya. At ito na, titingnan natin kung ano yung mga naiwan dito sa lugar na to. Tulad halimbawa dito. Oh man. Meron siyang second floor. May rooftop. Hindi na mabuksan yung bintana, visit. Pero makikita nyo dun, oh. Mga table. Anyway, lipat tayo. So most likely, ito talaga yung mga S-Friend, ang pinaka-parking space niya. Spacious kung tutuusin. Pero itong pangalan niyang ito, alam ko bago na lang itong pangalan ng resto na to Sa pagkakatanda ko, merong original na siguro nag-rent or nag-lease nito. Hindi ko lang matandaan kung parang Asian, parang may word na Asian And then pagkatapos noon sila na kinoveran din yun ng yero. Yun aircon. Ayun. Oh man. Ayan, mula naman dito sa view ng isang bintana, ayan mga foam. Kung di nakakamali, mga foam ng upuan, katulad nung nakikita nyo dun kanina. And then yung kisame na bumagsak, ayan. Dami mga bote, wait lang. And then kung pagbabasihan natin talaga yung mapping din noon, ito meron pang isang parang dito upuan na konkreto, and then sementadong lamesa din dito. Ayun sila. There you go. At sa puntong ito mga S-Friend, ito rin meron din isa ditong tindahan na kadugtong nitong restaurant na ito. And then itong gawing ito na yung papunta sa likuran. Titingnan lang natin kung meron tayong madadaanan or too risky pa rin o too risky siya. Katulad nito, ayan ang lawak niya, boy. Masyado na ba akong amazed sa ganitong klaseng lugar? Medyo, para sa akin, amazed kasi nadadaanan ko to nung college ako, and then ngayon ito na siya. Tabi-tabi po. Oh shit, may bahay sa likod. Teka, tabi-tabi ko. Wala na tayong dadaanan dito sa gawing ito. And hindi rin ako sure kung ano yun nandoon na nakikita kong bahay. Yun bahay.
Parang unusual naman magkaroon ng bahay sa ganitong klaseng lugar, pero hindi kaya yun yung bahay ng may-ari, ganun. Kasi kung yung mapapansin mga S-friend dito, ito, yung dilaw na yan, grotto. Ayan oh. Oh man. Tara na. Wala na rin kasi tayong dadaanan papunta doon, so maganda, tara na. So since wala na tayong madadaanan, actually ito lang sana yung pinaka hope natin. Ito kasi pwede siya nabubuksan, pwede siyang mabuksan sana, kaya lang bukod dito, ito rin yan, nakalock. Nakita nyo ba? Tara na. So since along the highway siya mga S-friend, malamang meron din dito mga nag-stop over para gamitin itong mga konkretong upuan tsaka lamesa na ito para kumain muna saglit, katulad ng mga ibang mga travelers na napapadaan lang siguro dito at libre naman ito. So ayan, yun nga lang, nagkakalat, isa rin sila sa mga nagkakalat dito. Tulad nito, ito siguro storage. Ayan oh, may mga bote pa ng soft drinks. Sorry, alak. Alak nasa isip ko, sorry naman. Oh yun, alak nga. At yun nga mga S-friend, magkagayon man, wala man tayong ibang history o anumang mga information or detalye kung bakit na-abandon na itong isang may kalakihan din na malapit sa highway na restaurant. Hindi rin natin alam kung ito ba ay seafood restaurant or anything else, o baka talagang para din sa mga catering o kaya sa iba pang mga gathering or occasions. Kasi kung papansinin natin talaga yung buong lote niya, pati na rin syempre yung nandoon sa loob ng restaurant, talagang cozy. Pwedeng pwede talaga siya sa isang event. At kung ano pa man yung naging dahilan kung bakit naging ganito, na abandon, and talagang wala na ring naging silbi yung building na dating kinatitirikan nitong isang restaurant na sa pagkakatanda ko talaga ay parang House of Asian, kung hindi ako nagkakamali. Yung dating pangalan bago niya na-acquire yung ngayong pangalan niya, yung bagong pangalan niya bago siya ma-abandon. Sanang meron pa ring magtangka o kaya isang businessman na magtangka na muling i-revive o buhayin yung ganitong klaseng mga restaurant. Dahil kung tutuusin, may potential talaga siya dahil nasa highway. Yun nga lang, katulad din nung karanasan ko rin nung college, yung nadadaanan ko ito at bukas na bukas pa rin itong restaurant na ito. Dinadaan-daanan lang. Yun lang talaga din yung masaklap dito kapag along the highway ka. Lalo pat syempre pagdating dito sa highway na ito, palikuan na. So parang syempre, tsaka galing ka rin ng zigzag. So parang hindi mo rin malalaman, hindi mo rin alam kung tama ba o naging maswerte pa para sa kanila ang location na ito. Kaya pwede natin masabi dahil syempre na bankrupt, nalugi. Ganoon naman talaga sa negosyo, 'di ba? Risky. As in, nagtitake ka talaga ng risk. Yun nga lang, ang masaklap diyan, may iwan mo na lang talaga yung property na ganito. O mga S-friend, bitin na naman.
okay lang yan. So you're gonna ask for more. Naks naman, maaari mong i-rewatch ang mga naunang abandoned places in the Philippines vlog sa ating channel. At syempre, maaari mo rin kaming bigyan ng konting tip sa mga alam mong open to the public na abandoned structures na pwede rin nating ma-explore soon. Kaya i-comment na yan sa ating video o kaya naman i-PM mo na lang sa aming Facebook page, ang Urbex PH Placado TV. But first, hit like and follow. For more Urbex videos soon, stay tuned by hitting subscribe and the notification bell, then select all para madala kita sa iba pang abandonadong lugar sa mga susunod na episode. Ako po si Rico Loco at ito ang Urbex PH Placado TV.